Bakit ba naman kasi pinilit pa mag-bike ng December 31? Hindi pa kasi nakontento dun sa year-end ride sa Balukok. Porket bago yung drone? Porket maganda yung mga anggulo? Nabangga lang nga nung unang araw di pa rin talaga nagpaawat. At dyan mo pa talaga pinalipad kung saan maraming sasakyan dumadaan. Ayan tuloy. Ang ganda tuloy ng kinalabasan. Happy New Year mga kapotpot. December 31, pinilit kong isingit mag-bike dahil bukod sa ginaganahan ako magbisikleta, excited din akong ipakita sa inyo kung gaano kaganda dito. Lalo ngayon at may drone ulit tayo at meron tayong mga ganitong klaseng shots. Marami pa niyan, makikita nyo mamaya. Pati meron din bagong tambayan sa Philippine Stadium. Sarap ng food trip ko dun. Matututo pa kayo kung paano magluto ng Korean food. Let's go! Rock music, pasok! Hiningal ako sa rock music, pasok na, taas ang dulo dito sa ahon ng konti. Good morning mga kapotpot, welcome back sa channel. Ito na talaga ang ating pinaka last ride ngayon 2025. Nag-upload ako nakaraan year-end ride, akala ko yun na yung last. Ngayon 31 na isingit pa natin. Meron pa tayong 2 hours para mag-bike, sayang naman. At ensayo tayo para next year pagbukas ng taon, sapak agad tayo sa long ride, isang matindi agad. Dito tayo sa San Gabriel, Bukawi, Bulacan. Dito na tayo sa Philippine Arena. Pampainit lang ng konti. Tsaka 2 hours lang ang meron tayo ngayon. Dahil ngayon ay December 31 mga kapotpot. Grabe, isang taon na nakalipas. Buti na lang at ngayong December medyo nakabawi tayo. Buong taon ang tamad ko magbike Pag tinignan yung Strava ko, ang daming bungi. Ang daming mga months na walang bisikleta. Tapos pagdating ng December, bawi. Ewan ko, tingin ko ngayong araw aabot tayo ng 700 kilometers. Simula ng December 11 Medyo sinipag tayo. Salamat sa inyo mga kapotpot. Dahil sa suporta nyo, sa mga comments nyo, nag-vlog ako na dapat ayaw na ako. Pero pinarealize ko sa akin na yun nga, may purpose pala ang pagiging ianhaw natin. Kaya eto, sinipag tayo at tuloy-tuloy na ulit. Kanan tayo dito, pa Santa Maria agad tayo. Dahil dito maganda palipad din ng drone. Sa last vlog ko pinakita ko, meron tayong bago sa vlog. Ayun nga, nagbabalik ang ating It's Drone Time. Dito mag-drone time tayo. Ito ang pampahaba ko ng ruta pagka dito lang ako sa Philippine Arena. Instead na dun lang paikot-ikot sa Ciudad de Victoria, inilalabas natin dito sa Santa Maria. Oo nga pala, kung di nyo alam, ang Ciudad de Victoria, nandun sa loob nun yung Philippine Arena. Kasi dati akala ko ang Philippine Arena yung kabuuan na iniikot na yun, hindi pala. Yung Philippine Arena, yun lang mismo Philippine Arena kasama yung Philippine Sports Stadium. Tapos isang malaking lupain, Ciudad de Victoria, na unti-unti na nabubuhay ngayon. Dati Philippine Arena lang, tsaka Philippine Sports Stadium ang nandun, tsaka yung kapila ng iglesia. Ngayon, sa dulo ng Ciudad de Victoria, ang dami ng mga kainan, kapihan. May Dunkin Donuts, OK Cafe, KFC, McDonald's. At meron pa pinakabago na magandang tambayan mga kapotpot. Pupuntahan natin mamaya, doon tayo magpapahinga. Bagong convenience store, tsaka ito sa loob lang mismo ng Philippine Arena, nasa Philippine Stadium, Philippine Sports Stadium. Funhan Korean convenience store. Nung nakaraan nagpa-yaya ride tayo, diyan natin pinakain yung mga kapotpot natin. At mamaya makikita nyo, ang gandang tambayan doon. Ito na, hindi tayo mag-drone time. 1, 2, 3, it's drone time!
Yun, suabe. Medyo nakakailang lang. First time natin siyang pinalipad na may mga sasakyan. Tapos pagliliko, medyo nakakaba. Dito medyo pinababaan muna natin siya. At nahihirap eh, oh. Baka mamaya may makasalubong tayong malaking truck. Yun, dulo na tayo ng bypass. Actually pwede tayong kumaliwa dyan, tapos papuntang Santa Maria rin. May daan din para buka yung loop. Pero ngayon U-turn tayo para makapagpalipad tayo ng drone doon sa kabilang side ng ilog naman. Yun, nakalampas na tayo ng tulay. Buti lang, hindi masyado marami sasakyan doon. Pero first time ko na-encounter mag-traffic dito ng ganito na nagbabike ako. Bagay, bihira naman ako duman dito. Yun, nakalusutin tayo sa traffic. Diretso na tayo, papuntang pabalik tayo Philippine Arena. Parang ganda sana may drone shot dito. Kaya lang medyo nakakakaba eh. Pag may nakakasalubong tayo mga truck or may mga lumalabas sa likod, minsan kasi bumababa siya. O minsan pagka lumiliko ka, nag-iiba rin yung direksyon niya kahit nasa harap mo lang siya. Siyempre nag-a-adjust siya eh. Buti na lang talaga nakahabol tayo ng ng isa pang ride, pinakadulo ng taon. Mukhang magsi 700 kilometers nga tayo ngayong December. Ayan na, Ciudad de Victoria na tayo. Tinatansya ko kung magpapalipad tayo yung drone pag papuntang Philippine Arena. Kasi medyo curve din yan konti. Bagay, wala namang dyan. Wala namang malalaking truck na dumadaan. Ayun yung sinasabi ko, tabi-tabi sila rito. McDo, andyan. KFC, ayun, banda ron. Kasi OK Cafe, Dunkin Donut. Pero nasa dulo sila. Yung pupuntahan natin na tambay, maganda. Nasa mismong Philippine Arena.
tayo tatambay oh. Doon tayo magre-refreshment sa ano, Funhan Mart, nasa mismong Philippine Stadium. Picture tayo dito. May Happy New Year eh. Ayos. Para tayo mag-relax. Excited na ako tingnan yung mga shots kanina. Naka-excite na nakakaba. Grabe. Sayang dito sa loob ng Philippine Arena hindi pwede mag-drone eh. Makapag-picture muna tayo rito. May Happy New Year 2026 eh. Okay, tapos na mag-selfie. Pasok na tayo dito sa Philippine Stadium. Papunta sa Funhan Mart. Kuha tayo tubig. Mama, pwede magluto dyan? Oo, Paano pong ano, kukuha lang ako? oo. May bowl ba nakasama? Magbabayad muna po kayo doon, tapos bibigyan po kayo ng lagay. Pipili mo na ako ng Oo, noodles. pili ka na. Ano po ba dito yung ano, may sabaw na... Dito po. Side po. Tapos yung parang kanton lang meron dyan. Dito po. Tapos bibigyan na po nila ako ng... Oo, tapos isa lang dito. Per dine-in, sir? Bali, mag-add lang po ng 25 para po sa plate. Okay. Bali, 160 lang po lahat. I received 200. Tapos paano na gagawin dito, miss? Bali, bubuksan nyo po. Lalagyan nyo lang po dito yung noodles. Then, meron pong mainit na tubig doon. Click nyo lang po yung stir fry. Then, milalabas na pong tubig doon. Then, nandun na rin po yung tapunan ng tubig. Tsaka nyo po ilagay yung seasoning. Ano gagi? Maaga pa. Hindi ko nang malayan yung oras. 9:45 na. Dapat pala 10 AM nakauwi na ako. Uwi na ako mga kapatpot. Hindi na tapusin ang vlog natin. Huwag kakalimutan matatapos ako sa mga tila. Mag-like at mag-subscribe. Ay, swertihin. Hindi mag-sigmas. Mas lang swertihin.